Oh, siya rin. Ipagdiwang natin ang ating kalayaan sa ating mga asawa! Dahil dyan, mambababae tayo! What's up mga kabingwit? Thank you po pala sa pag-invite kay Sir Arjun. BIWAS Pilipinas, kasama po pala natin. Maghanap muna kami ngayon ng spot dito sa Real QUEZON. So bago ka pa lang sa channel ko, please like, subscribe, and click the bell button para ma-notify ka sa mga bago kong videos na i-upload. So yun, dito kami sa Real QUEZON. Time check 7:04, kakarating-rating lang din namin. So gahanap pa yan si Boss Arjun kung saan tayo mag-i-spot. Shoutout po pala sa mga taga-Kainta, anglers, tapos topless, RKB, tsaka sa mga patuloy na sumusubaybay sa video natin. So mamaya na lang ulit, sama natin si Boss Arjun. Shoutout sa channel niya. Dulay lang ha, huwag kayong tatakbo doon, baka naglilinis pa nga lang ako kasi So nandito tayo sa Coral may guest ako nung Resort. Magkano yung rent ng yung malaki? nilutuan niyo? Basta sa utensils 100, gas 100. Sige, sige. Magprito kayo, magsain kayo. One daw. 100 sa gas, 100 sa stove. Sa Kasi ang utensils. iiwanan mo, 1 to ako 1. maghuhugas eh. Okay, okay. No problem, no problem. No problem. Iwan Nope. sa gas. Pwede, oo. Iwan daw namin si Jeff. Wow! Okay. Magre-relax talaga kami. Spot, I love it! Diba? So yun, nandito kami nga mag-fishing. Fishing! Rest day, syempre. Shoutout sa misis ko, pinayagan ako. Love na love pa rin niya talaga ako. Shoutout din sa baby ko, Caitlyn. Boss, shoutout daw kay kay Luis. Shout out, Luis! Di na kasama. Babayaran na po ba? Oo. Okay, okay. Ipunin nyo na muna. 40 Sige, sige. donation. So mamaya na lang ulit, mag-set up muna kami. Tayo, gamit natin is lure ng idol natin. Tignan natin kung medyo maganda siya. I-cast. High tide. So mabato rito, baka nakakatakot. Baka sumabit yung sumabit agad. Cute. Sayang. Nabato talaga, sumabit, malas.
Kaso natanggal. Kala ko may strike kan. Layo. Putang. Mabit? Oo. Tanggal. Namin ngayon dito sa Real Quezon. So kasama ko pa rin ng mga BIWAS Pilipinas. Medyo ano lang kasi sad lang kasi nagtry tayo dito sa dagat, di tayo nakahuli. Pero yung mga kasama natin nakahuli naman.
So ayun dun sila. Ayun, nandun sila. Pupuntahan natin. Relaxation. Dito pala namin ngayon dito sa Real Quezon. So yun, medyo mahalas talaga kami. Medyo mahalas kami. Tatlong huli lang namin, pero ayun naman, masaya naman, banding lang with BIWAS Pilipinas team. Shoutout nga pala sa mga sumusuporta sa YouTube channel natin. Sana patuloy nyo lang suportahan. Kaya wala sa alon, wala sa alon. So yun, ito yung mga nahuli namin kanina. Tatlo pa lang. Lapu-lapu. Tatlo. Good size na to. Kapit mag-ihaw nito, walang baga. Oh. Yun. Dito namin ngayon sa Real Quezon. Tatlo lang yung huli namin. Tatlo lang yung huli namin kagahapon. Tapos ngayon relax day. Shoutout po pala kay Axel, De La Paz, Luis, Jello, Kainta Anglers, tsaka RKB. Shoutout din kay Eric Tumlos.
maraming salamat sa pag-invite sa akin ng BIWAS Pilipinas. Boss Aljun. Ang saya.